pauwi na tayo ngayon sa work na abay mga idol. Binabagtas ko itong C5 Bagong Ilog. Pauwi na to, medyo madilim pa kasi mga 5:30 pa yata to, mga quarter to 6. Ito sa Bagong Ilog ako, nag earphone ako dito. Tapos may nakita ako dito mga guys, oh. May spotted na big bike. Grabe, oh. Pakinggan yung mga idol, oh. Grabe ang bilis, no? Grabe nga takbo siguro ito, mga 200 plus siguro ito. Buling ko sana mga bay, eh. Grabe ang bilis, kilab lang, oh. Grabe ang bilis ng big bike na yun, ah. Ano yata yun, Kawasaki at Ninja yata, easy yata. Hindi ko alam kung ano, eh. Medyo madilim pa kasi ito, umaga to, mga 5 quarter to 6 yata to. Ito, baba na ako ng Pasig to, Rotunda. Nabuling ko sana, oh. Takbo na nga ako ng 60 plus na yung takbo ko, eh. Wala, eh. Nawala na, oh. Grabe, bilis talaga ng big bike, no? Kailangan talaga complete gear ka ito mag-drive ganun, kasi pag nagkaroon ka ng emergency o crash ka, nako, mahirap na. Kailangan mag-ingat talaga sa pagmotor mga bay, mga idol. Ito, naabutan ko to siya dito sa may Mercedes, oh. Stoplight kasi, ayan, oh. Oh, ayan na yun, ayan yun, oh. Laki ng muffler, oh. Maapoy-apoy pa yan, oh. Grabe, ayan, oh. Naabutan ko dito sa may Mercedes, oh. Sa may Pasig, stoplight, oh. Grabe ang lakas ng, ang laki ng muffler, laki ng bunganga, kaya pala, eh. Pang racing yung muffler niya. Ganda ng tunog pang racing. So, tingnan mo, pakinggan nyo mga bayo, mga idol, oh. Pag nag-go yan, tingnan mo, pag arangkada niyan, ang lakas niyan, maapoy yan. Oh, oh, naunahan ko pa sana siya, eh. Kaso lang, oh. Tingnan nyo. Oh, grabe. Agiyong. Oh, abutan ko pa siya dito sa may Hamso. Oh, arurutin ko sana, eh. Kaso lang, EDB 160 lang natin. Right seat mga bay sa Bagoniyo, lalo yung gabi, baka may biglang lumawin na aso. Ito, pauwi na ako dito. Maaga palitan na ako. Sili sabihin nyo ito, Pasig ito, papuntang Sandoval na ito, papuntang Pinagkuhan.